Hallelujah! Hallelujah! Good morning po sa ating lahat. And I promise you, relax lang tayo today. Relax pero hindi po sa puntong tayo ay matutulog. Relax dahil sigurado akong you will be blessed lalo na ang mga kalalakihan sa mensahe ngayong araw na ito. I lay down to the Lord the time. Si Lord na pong bahalang mag-teleport sa akin from Maine papunta agad ng San Roque. Amen po ba? But this will be done today. Amen. Excited na ba kayo? Excited na ba? Tignan nyo muna yung katabi ninyo, gising na gising bang talaga? Sabihin mo, ay promise mo, gising ka hanggang mamaya. Sigurado, parehas tayong gising. Alam nyo po, We all came from parents. Amen po ba? Lahat po tayo ay nanggaling sa nanay at sa tatay. Pero alam niyo ba na may reason talaga si Lord bakit mas mataas na kinikilalang leader ng pamilya ang kalalakihan. Oy, papunta si Pastor doon sa sa message na 'yon. Alam ko hindi pa Father's Day. Pero ito po ang niloob ni Lord for today. And look at each and everyone today. Kung nandito ang mga tatay ninyo, kalooban ni Lord na marinig nila ito. Kung nandito ang mga nanay ninyo, kalooban ni Lord na marinig nila ito. Amen po ba? Amen po ba? We all came from our Father's seed. Yes, we came from our mother's Galing po tayo sa egg cell at sa sperm cell. Pero alam nyo ba na ang magde-define kung ikaw ay ipapanganak na lalaki o babae ay ang seed ng iyong ama. Nang galing po sa sperm cell ng isang lalaki, magde-define kung ikaw ay ipapanganak na babae o ikaw ay ipapanganak na lalaki. Therefore, therefore, Ibig sabihin, may kakaibang importansya na di binibigay din ang Panginoon kung bakit una niyang nilikha si Adan. Sabi po, let us make man after our own image. He breathed through the nostrils of Adam and Adam came to life. Amen po ba? At sa kanyang tadyang, sa kanyang ribs, kinuha ang isang parte ng buto kung saan women were born because we are helpers of men. Amen po ba? Today I would like to honor men and fathers, boys. In reflection na lahat po nang i-reveal ng Panginoon na mensahe ngayong araw na ito ay patungkol din sa mga anak. Meaning to say, for every women, mother, girls, it is also for us. The good, good father. Alam ko pong alam niyo may kantang ganun. It's a good, good father. It's who you are. It's who you are. Amen. The love of a foster father. Underrated. Undermined. Pwede sigurong sabihin. Underappreciated po. Kung papansinin natin, madalas ang istorya tungkol kay Joseph. Kasi madalas nandun si Mary sa lahat ng eksena. Amen. Even when the time that Jesus was starting His ministry, nandun po makikita pa rin sa story yung presensya po ni Mary. Amen po ba? Pero mapapansin po ninyo, hindi na po na may mention si Joseph. And it was through theologians and scholars of the Bible that they have assumed that Joseph already died. Before Jesus started the ministry. Amen po ba? Kaya minsan mapapansin mo, hindi siya gaanong mention, parang hindi siya ganong bida. Parang si Jesus lang at yung nanay niya. Amen? Pero ano ba ang talagang karangalan na dapat ibigay sa isang taong naging ama ni Jesus? Your Lord and your Savior. Amen po ba? He is obedient and respectful. Pwedeng sabihin na hindi po perfect 'a a good good father would be like Joseph. Because there is no perfect father under uh, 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 aside from the Lord. There is no perfect son aside from the Lord. But there is a good, good father. Amen po. Obedient and respectful. This is the account of Joseph. The time na inaccept po niya si Jesus bilang anak. Matthew chapter 1, 18 to 25. This is how the birth of Jesus the Messiah came about. His mother Mary was pledged engaged na kay Joseph. Pero bago pa man sila ikasal, she was found to be pregnant through the Holy Spirit because Joseph, her husband, was faithful to the law. And yet, ayaw niyang i-expose si Mary to public disgrace. He had in mind to divorce her quietly but after he had considered this nung decided na siya kasi nalaman yang buntis si Mary pero hindi ako nakabuntis sa kanya pero uh, fiance ko na siya so ibig sabihin nagkasala siya sa akin pero nakalagay po diyan because her husband which is Joseph was faithful to the law faithful to the law. Ayaw niya na ma-disgrace pa rin ang pagiging babae ni Mary. After na decided siya na i-divorce na lang niya quietly. Sabi po dito, The angel of the Lord appeared to him in a dream and said, "Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins." All this took place to fulfill, para po ma -fulfill ang sinabi ng isang propeta, na isang berhen o virgin will conceive and give birth to a son. And they will call him Emmanuel, which is God is with us. When Joseph woke up, nung nagising na po si Joseph, he did, nag siya what the angel of the Lord had commanded him and took Mary home as his wife. Pero, hindi po niya kinonsumit. Ibig sabihin, nung siya po ay nagdadalang tao, pinakasalan na niya si Mary, pero hindi siya nakipagsiping kay Mary. Hanggat hindi pa ipinanganak si Jesus. And He gave Him the name Jesus. Tignan po natin. Sabi po nung una kanina, Because Joseph was faithful to the law. Kaya hindi niya po binastos o ipinahiya si Mary. Amen po ba? Sino sa atin, mas gusto mo ba na faithful sa iyo ang mister mo kesa sa faithful siya sa Diyos? I'll tell you what, kahit na iparamdam ng iyong asawa, yung buong faithfulness, hindi kita lulukuhin, I love you. Pero wala siyang faithfulness sa Panginoon. Kapatid, mangangamba ka pa rin. Kailangan mong mangamba Joseph loved God more than the fiancé. Joseph loved the law more than the fiancé. Kaya nga, alam ng Diyos ang puso ni Joseph, nagpadala siya ng anghel. Uh, decided siya na i-divorce. Kailangan kitang ipadala. Sabihin mo sa kanya na inutos natin ito. Inutos ko ito. Tanggapin siya bilang misis niya. Amen po ba? Kaya sinabi doon, inutusan po ang anghel para tanggapin. Inutusan ang anghel para tanggapin at walang kaabog-abog. When he woke up, bumalik siya kay Mary, Mary tinatanggap na kita bilang aking asawa. Because I too got the message from the angel of the Lord. But look here, it says there he did not consummate their marriage until after she gave birth to a son. Hindi po inutos ng banal na espiritu literally, but something in his spirit man revealed to Him, na I should not do this. Kasi kung siya nga yung Messiah, siya yung ipapadala, holy yung laman ng kanyang tiyan. At hindi maaari, at hindi po pwede, na iisipin ng mga tao, ilalagay sa record ng Biblia, na nakipagsiping siya kay Mary, dahil ang iisipin po, ng mga tao, hindi pure si Jesus Christ hindi galing sa Holy Spirit, hindi malinis yung kanyang blood kasi nang galing pa rin sa sperm ng isang tao. Amen? Kaya po, after ipanganak si Jesus, doon lang nagkaroon ng iba pang kapatid. Doon lang totoong naghanimun si Mary and si Joseph. Amen po ba? Pagdating sa obedient and respectful, I'll tell you this. Sisters, Mare, mga anak, apart from you, sino sa tingin ninyo ang mas may gusto na maging obedient sa Diyos at respectful at kaaya-aya at maging mabuti ang iyong mister at ang iyong ama bukod sa Ang Diyos. Bukod ikaw. Bilang misis. Oo, gusto ko, Lord, na maging mabuti ang asawa ko. Ikaw bilang anak. Oo, Lord, gusto ko maging mabuti ang tatay ko. Pero higit sa iyo, sino ang may desire na maging mabuting husband at ama, ang iyong ama at ang iyong mister? Ang Panginoon. Meaning to say, it is not in your hand how men will change. Wala sa ating kamay. Unreal, no? Kasi babae yung nag-preach tungkol sa inililip up ko po ang men. E eh mas okay po yun para hindi bias. Girls, ladies, let's give up. Every time we try to correct men, yes, they are not perfect. Yes, they will continue to make mistakes. Yes, mas matalino ka. Yes, mas may pinag-aralan ka. Yes, mas magaling ka. Mas marunong ka siguro sa negosyo. Mas dominante ang karakter mo. Yung mister ko, hindi naman marunong yun eh. Yung mister ko, ganito eh. Mister ko, eh pastora, ako yung strong. Ako yung ganito. Oo kapatid. But I'll tell you this. Men were created to be stronger than us. At sa mga kalalakihan, if you will not obey on how God created you, at hahayaan mong ang isang babaeng kagaya ko ay undermine ka, you will only create manly woman. Magkikreate ka lang ng mas malakas na babae, which is hindi design ni Lord. Para sa kanyang bahay. Para sa kanyang pamilya. Pupwedeng maging mas mataas o mas malaki ang kinikita ng babae kesa sa lalaki nang hindi mo tinatapakan ang ego, nang hindi mo disrespect ang mister mo. Pupwedeng mas magaling kang magsalita. Pupwedeng mas dominante kang kagaya. Oh! na hindi mo tinatapakan ang pagkatao niya o ang pwesto niya ang posisyon niya sa loob ng bahay we can balikan lang natin how god created us we are helpers not builders helper tayo we were made to be pursued they were made to build and to provide pag inisip po natin parte ng pagiging obedient ang pagiging responsableng ama. I'll tell you what, meron talagang iresponsableng ama. Hindi po 'yan kaila sa atin. Pero minsan madalas, kaya lang natin tiniairowa sa awa ko iresponsableng Hindi man lang ito hindi Kapatid, baka kasi responsable siya, pero sa standard ng paningin mo, hindi enough. Po, mataas lang yung standard mo pagdating sa responsibility the way you were brought up from your home. Ganito kasi yun eh. Yung pinanggalingan mong bahay at pamilya, how we were raised, yun yung i-implement mo na standard, doon mo susukatin kung paano mo nakikita yung lalaki. So hindi mo na naiisip na when, nung sinabi na two shall become one you will create your own house. Hindi kinakailangan na i-differentiate mo kung paano sila at paano ka. But you will be creating your own in obedience to the Lord. Amen po ba? Hindi ko alam ba ako napunta dito pero papunta dito yung message. Amen po. Kasi Lagi po nating sinasabi, ano, at, at, talagang advantage sa women. A happy wife is a happy life. ba diba? Walang gulo. Bigay mo na. Para walang gulo. Ako, sakit sa ulo ng misis ko. Pero sige, oo na, oo, oo. Amen. Pero let us, ang dami lakas ng amen. <laughs> pero, pero honestly, a happy wife is a happy life. Totoo. But let me tell you this. Did the Bible say that? Hindi niya po sinabing gano'n. We were made to submit. We were made to be, to be pursued at hahanapin natin ang pag-ibig ng asawa. Amen po ba? Pero at the same time, pag tinignan po ninyo, maraming command na binigay ang Panginoon sa mga lalaki. Marami. To the point that sometimes we thought yung pressure nila be, being a man, hindi nyo lang nakikita. Yung bang tayo kasi, we were, women are made subjective. Men are objective. Ano pong ibig kong sabihin doon? Yung ganito, pag uwi sa bahay, o oh, kamusta ka, anong nangyari sa'yo? Si Mrs. sasagot, ayun, oo, kanina nag-ano kami, pumunta kami ng spa. Tapos alam mo ba, nagkwentuhan, kinuwento ni, ano, ganito yung nangyari. Nakahiga na sila sa, sa kama niya, matutulog na sila. Ganito, ganito, at tapos, ay, ito sa kumari, ano. That is how women will be, kasi subjective kami. We go by emotions. Pero ang mga babae, kapag tatanungin nila yung mga asawa nila, ano, sweetheart, kamusta naman ngayon? Okay lang, okay naman. Wala na kasunod yun. Kasi objective lang sila na sinagot. Tinanong mo ako kung ako. Sabi ko, okay. Kaya pag inutusan niyo po sila, pabilingan ng ganito, nakalista yung bibilin. Ano pa bibilin? O ano pa? Yun lang yung pupuntahan nila sa loob ng SM. Medyas. Ano ba ito? Asukal dito. O, umuwi na. Yung babae, pag inutusan mo, ikot, uy, may stick at 50% off. Saan ano? Tingnan ko nga. Ay, oo. Oh, Pati. Sa kabilang. Ay, baka sa kabilang May... Kaya nga, yun, yun, nakita nyo po, we were made differently. And not unless na i-accept po natin within our hearts that our husbands will never be like us. Hindi po mababawasan ang mga relasyon na nasisira. Kasi hanggat kaya mo bilang babae, magiging nanay ka sa mister mo. Amen po ba? Ako nakatakot <laughs> na. Hindi na Nung una lang po na kayo ay nagligawan, caring kayo sa isa't isa. Uy, kamusta ka na? Uy, Sige, kumain ka na ba? Kumain. Sige, kumain ka na. O, ba't ka pa kumakain? Umuwi ka na. O, ingat ka lagi nung asawa ka na at magkasama na kayo, pagka yun pa rin yung punto mo, o iba e, ka, titika pa O ano, ano inulam mo? Anong, ano, e pati, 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 yung, yung, ano mo, e paano pag... Minsan, aminado po ako na ganun po ako, ha? naging ganun ako. Doon ko lang napansin, nanay na pala ako. Naging nanay na pala ako. Pero you know what, ladies, I'll tell you this yung mga asawa natin, yung mga asawa nyo, umalis na yan sa bahay nila. Kasi ayaw na nila marinig yung nagnagnanay nila. Pagdating sa bahay mo, nagkaroon pa siya ng na another nanay. Be the girl that you were once before. Yung nagpapapriti lang, nagpapapriti para sa asawa. Tapos, leave parenthood to your children only. Huwag na sa mga asawang lalaki. Amen. Once in a while, magpapaalala ka, magkikare ka. Pero, I'll tell you what, may time frame po yun na kapag nandun ka na sa pwesto na alam mo matagal na kayo magkasama, magsuserve ka na lang kasi ang gusto lagi ng kalalakihan ay serbisyo at respeto lamang. Wala na pong iba. Tama ba ako, men? Tama po ba? Amen. Hindi ko alam ba't ako napunta doon, ano? obedient and respectful walang ibang may gusto na magbago ang ang mister mo o ang tatay mo na obedient sa Diyos may respeto sa kapwa tao maging mabuting tatay maging mabuting mister kundi ang Diyos mismo apart from you but you let God change them not you Wag na ikaw. Wag na ikaw yung mag-effort na susunduin ko nga nasa inong man yung mister ko eh. Hindi mo. Ikaw ang mapapahiya. Hindi, hindi gusto ko mapapahiya sa akin yung lalaki niya. Kasi, amen po ba? You know what, women? I just found this out. Ang mga kalalakihan po, they need an outlet of their stress. Whether yan man ay mayroong kaibigan, gusto nilang mag gusto nilang mag-cellphone, supportahan nyo. Kasi sabi sa scripture, may blessing sa pag honor ng father, sa pag honor ng husband. Bakit lagi natin kinukonsider yung feelings ng kababaihan, but we fail to consider that men also has feelings? Mas mataas ang suicide rate ng kalalakihan because they can't handle it emotionally, outwardly, out in the open. Like us women. Kaya natin yon because of our hormone. Kaya natin magbubunga nga, ilabas yung emosyon. Some, most of men cannot. Kaya kung ang kanilang stress, dinadaan lang nila sa pagbabasketball, pakikipagkwentuhan sa mga katropa, o, o paglalaro, o ano. Alam nyo po, kailangan balanse ang buhay. Can you imagine, simula nung naging kayo, tapos umaga hanggang gabi, gusto mo magkaganyan lang kayong dalawa. Hindi na po magiging functional ang isang lalaki kung gusto mo sa'yo lang umiikot ang buhay niya. Because the Lord created them to be builders in the home. They were, they were created to be strong figures inside the home. There was once a story before, hindi ko po alam kung sa nagpunta si Ryan. Walang dalang cellphone. Tumawag ako sa ibang mga kaalam kong pupunta niya. Hanggang sa nahanap ko, nandun sa isa sa mga kasama, kasama sa worship team. Sabi ko, ay, ano ginagawa nyo? Sabi, ay pastora, nag nagkukwentuhan po, tapos biglang napabasketball kaming bigla eh. Ah, sige, sige, okay lang kasi na, hindi po ito, tatapusin na po namin. Uuwi na po si Sir Ryan. Ay, hindi, sabi ko, wag. Wag ganon. Hindi porket tumawag ako, iinto nyo na yung laro. Ayokong maging dahilan ng paginto ng laro na nag enjoy ang lahat. Amen. Sabi ko, hindi, wag. Patuloy nyo lang inalam ko lang kung nasan siya. Kasi karamihan po o madalas in our society, nagdo-dominate na talaga ang women. Nagdo-dominate na po ang kapangyarihan because of media, because of telenovela that we always watch. Kaya Dinedefined na ng loob ng bahay natin yung klase ng relasyon na mayroon tayo dapat sa mister o sa misis because of what we are watching and what we are scrolling. Amen. Pero kung matagal na natin, ladies, tinanggap, kinreate sila ni Lord differently, may 10% kang mababawasang stress sa buhay. Tapos hayaan mo sila kapag may time na kailangan nilang magsarili on their own to unwind because the truth is this the stress of them being a husband and a father is different from our stress they are of higher stature nasa ilalim ka lang dapat at ang sabi ng Panginoon ang mga lalaki ang accountable sa loob ng bahay pag nagkamali ng desisyon niyan, at least siya ang nagkamali. Magantay ka lang. Pero hindi kailangan, ayante na mo nagkamali ka. Hinayaang kitang na ikaw ang mag-decide. Hindi hey, ako nakialam diyan. We are support to the husbands. And if they fail, we also fail. Amen. Hindi tayo masaya na nagkamali sila. Kita mo na, tama ako. O ano? Hindi. Kasi pag nagkamali siya, kasama ka. Kaya nga dapat ipinagpe-pray mo kung matigas ang ulo ng mister mo sa gabi. Huwag ka muna matulog. Paunahin mo siyang matulog. Ilayhans e mo. It works. Lord, nililay down ko sa ang aking asawa kasi mas una ako nakakilala kaysa sa kanya. Mas malalim akong kristyano kaysa sa asawa ko. Lay down mo sa Diyos kasi hindi siya sa sinesenya sa <laughs> From obedience to obedience. Like father, like son. Kung hindi nag-obey si Joseph, hindi magiging madali sa karakter ng pagkatao ni Jesus ang obedience. Dahil tao na rin siya, yes, he knows the will of the Lord, but there is a part of it That he needed a physical, earthly father para pumaging impluensya sa kanya na madaling mag-obey sa Diyos. Anak, alika. Nakita mo, nag-obey ako. Nag-obey ako, kaya ka nandyan. Kasi kung hindi naman umuo si Joseph, malamang baka wala doon, baka sa iba napunta. Amen po ba? Eh yun ang kalooban ni Lord. Because, Joseph has that kind of relationship and faith sa ating Panginoon. Kaya madali para kay Joseph na ituro kay Jesus Christ. Even though he knows that that is the bugtong na anak ng Panginoon, madali para sa kanya na sabihin, Psst, ito ang ating Panginoon, we will obey, we will worship. Kaya sinasabing kung ano ang puno, siya ang bunga. Kasi kung ano ang nakikita sa isang ama o sa isang ana, sa isang ina, yun din ang gagawin ng mga anak. Pero frankly speaking, kung ang tatay po talaga ang head of the family, mas malaki dapat ang impluensya ng tatay sa loob ng bahay. Amen po ba? Selfless sacrifice. Luke 2 verse 4 to 7. So Joseph also went up from the town of Nazareth in Galilee to Judea to Bethlehem the town of David because he belonged to the house and the line of David. Ito po yung time na mag sensus po kasi. He went there to register with Mary uh, who was pledged to to marry to be married to him and was expecting a child while they were there merong time na kailangan ng ipanganak si Jesus she gave birth to her firstborn son that was Jesus wrapped him in cloths and placed him in a manger because there was no guest room available for them isipin po natin ano ang naging selfless sacrifice para kay Joseph dito, bumalik po si Joseph sa kanyang hometown. Paano nangyari na bumalik si Joseph sa kanyang hometown, wala siya ni isang kamag-anak na pwedeng tirhan? Wala. Wala siyang ibang kamag-anak na pwedeng tirhan, pero baggos naghanap sila ng in na pwedeng tuluyan. Definitely, yung buong family ni Joseph at buong angkan umalis na at lumipat na ng town. Pero dahil sa obedience, amen, dahil sa obedience pa rin po ni Joseph na ito na yung pinapatupad na batas ng hari ngayon. At dahil ito po ay may kinalaman din kay King Herod dahil sa census nga, na balak ipapatay kung sino yung prophecy child na sinasabi. nag po si Joseph. And can you imagine yung hirap na daladala, daladala niya si Mary, hindi niya anak yung nasa loob ni Mary this is for the stepfathers or the stepmothers kasi ang totoo kung hindi po dahil sa pag-ibig ng Diyos at hindi hindi ang Panginoon ang una ang nagpakita ng selfless sacrifice, hindi madaling para sa iyo na isipin, we are all foster parents of our own children. Dahil kung naniintindihan natin, ang iyong mga anak ay hindi sa iyo, kundi sa Panginoon, foster parent ka lang din. We do not own them. Pero he Higit sa lahat, kahit foster parent ka lang, o ikaw lang yung tagapangalaga ngayon, dahil may Diyos sa buhay mo, kaya alam mo na yung sakripisyo na ginagawa mo ay hindi para sa iyo, kundi dahil sa pag-ibig mo sa Diyos. Amen po ba? Amen po ba? A builder, a good, good father is a builder and a leader By example. By example. Sabihin mo sa katabi mo, by example. Ma'am, pastora, paano naman magiging example? Ay, yung tatay ko, hindi naman builder. Hindi, ano, wala kang trabaho yan. Umiinom lang yan. Wala nga ano yan, nagsusugal lang yung tatay ko. Amen? Again, lay it down to God. Wala pong imposible sa Diyos. Kung yun ngang mamamatay tao eh, kaya niyang baguhin ng puso ng isang murderer at ginawa pang pastor. Yun pa kaya tatay mo lang na manginginom mo sugarol na, na irresponsable? Walang imposible sa Diyos. A good, good father is a builder and a leader by example. Matthew 13 verse 55 kaya po nalaman na ito ang naging buhay ni Jesus. Isn't this the carpenter's son? Hindi ba ito yung anak ng karpentero? Tapos ang pangalan ng nanay niya ay Mary, tapos may mga kapatid siya na ang pangalan ay James, Joseph, Simon, and Judas. Why? Joseph already trained Jesus simula pa lang nung maliit. Anak-karpentero ako, kaya magiging karpentero ka rin. Dahil ito yung livelihood na alam ko. E eh, wala namang vlogger nung araw eh. Amen ba? And you know what? Nakita niyo po sa susunod na picture, ayan may mga kapatid na po si Jesus Christ. May mga kapatid na po siya diyan. Hindi aksidente na niloob ni Lord. Hindi aksidente na niloob ni Lord na ilagay si Jesus sa isang karpentero? Hindi po. If a good, good father is a builder of a house, is not a destroyer of something that he built. If a good, good father is a leader by example, alam niya na ang magiging followers po niya, ang kanyang mga anak, magiging magandang ehemplo rin. Hindi po aksidente na inilagay si Jesus sa care ng isang ama na karpentero. Joseph taught Jesus for livelihood. He taught Jesus to master his craft. He taught Jesus to master his craft. Ano po yung craft na yon? Kahoy. Sabi mo sa katabi mo kahoy. Matagal nang humahawak si Jesus ng kahoy. Nagkukumpuni ng mga bahay-bahay at yun ang kanyang uh, livelihood o profession. Hindi alintana kay Jesus ang humawak ng kahoy. Makikita nyo yan if you watch The Chosen, yung pinost ko sa Facebook. Dahil yun na talaga ang profession niya. And because the only thing Joseph can impart to him is his craftsmanship, definitely, mama master na po ni Jesus ang paghawak ng pae, paete ba yun? Paet, paet, hammer, nail, lagare. Master na master na po niya yun. Okay, magalala, malapit na po ako magtapos. Because at the same time, Joseph was also training Jesus Christ for what he will bear. Amen. Hindi po aksidente, hindi nilagay ng Panginoon si Jesus sa loob ng isang farmer na pamilya. Nilagay ni Lord si Jesus sa isang pamilya na karpentero. Because he was for the cross. He was for the cross. He is for the cross. Amen po ba? Nilagay po ng Panginoon si Jesus sa isang lineage ni David. Sa isang lineage na ang pamilya na ito because he is the salvation for all nilagay na niya sa isang pamilya na ang, ang masterpiece nito ay ang outcome ng magiging salvation ng lahat. Amen po ba? Jesus is a builder. Jesus is a leader by example. Jesus has a selfless sacrifice for each and every one of us. Jesus was obedient and respectful, just like Joseph, his father. In John chapter 2, verse 19 to 21, Jesus answered them, Destroy this temple, and I will rise it again in three days, they replied. They replied, "It has taken 46 years to build this temple." 46 years ginawa itong templong ito. Tapos ang sasabihin mo, tatlong araw lang kaya mong gawin ulit at i-build. But the temple he had spoken was his body. Hindi literal na templo. Amen po ba. Jesus Father Joseph was a builder. And Jesus said, "Destroy this down, tear this down. I will raise it again. I will build this temple again." Why? Because he was trained to build. He was trained to bear the cross and nobody else. Just like yung tatay mo, tinrain 'yan para maging tatay mo hindi nagkamali ang Diyos that you belong to that family. Yung mister mo niloob ni Lord na maging asawa mo yan. Dahil hindi lang sa mahal mo siya, pero may magandang plano ang Diyos para sa inyong dalawa. Amen po ba? Hindi aksidente na nagkapamilya ka, na yaan ang naging kasama mo. Hindi aksidente na kahit hindi mo gusto yung tatay mo, yung tatay na yan ang tatay mo. The truth is this. It all started from the love of a foster father. Yung ending ng ni Jesus sa krus, Nagsimula iyan sa pag-ibig na naramdaman niya sa kanyang adopted father. And at the same time, mga tatay, if you have that mentality, hindi pala akin to, kundi sa Panginoon. You would be very careful on how to raise your children, lalo na kung sila ay lalaki rin. And I beg of you, na kung kayo man ay may anak na lalaki, they are, they are boys, they will be men. Let them be a men of God. Dahil ang totoo po, if the men inside the homes were built under the law and the love and the power of Jesus, walang mga sirang pamamahay ngayon. Even if the devil will try to destroy the image of fathers dahil sila ay substitution ng, earthly, ng, ng spiritual father which is our God. Kaya tignan nyo, they will always be under attack, seduced by women na hindi nila asawa. They will always, you will, ikaw na misis, misan contributor ka, maghahanap ka, magsasalita ka ng bakit hindi ka ganito, bakit hindi ka ganito, bakit kulang ka, bakit kulang ka, bakit kulang ka. But we fail to appreciate who they are. Nung time na bago pa lang kayo, it was all fresh to you at mahal na mahal mo siya. kinecreate ng kaaway lagi. Maraming wala sa mister mo. Maraming wala sa tatay mo. Maraming hindi kaya ng iyong tatay. Mainggit ka sa iba, mainggit ka sa nasa Facebook, mainggit ka doon sa mister ni Ganito, mainggit ka sa tatay ni Ganito. That is not the design of God for us. If we love the Lord, we love our family. Amen po ba. And last but not the least, please remember this. Wala pong perfectong ama, wala rin perfectong husband. Because God is the only perfect father and the perfect son. But there is a good father, a good, good father. And that is your dad, that is your husband. Why? regardless of the mistakes they are making because the Lord created them to be builders of your home. And because God is good, therefore, your husband and your father is also good. Dahil walang kinreit ang Diyos na pangit na masama para sa buong sambahayan. Amen po ba?